so guys welcome back ulit sa ating channel bali sa video na to ay konting tips lang sa pagbibleed ng ating uh, brake system bali dun sa previous video natin ay tinest nga natin etong ating brake master na mayroong bagong uh, repair kita no so okay naman gumagana naman siya so ang gagawin natin dito guys ay halimbawa guys ay uh, papalitan nyo etong brake master so syempre ah uh, at tatanggalin nyo yung brake fluid dun sa brake line. So, ayan, halimbawa. Ngayon guys, ang una kong tatanggalin is itong primary. So, makikita nyo mamaya, habang tinatanggal ko yung fluid dito, ay hindi affected yung secondary. Ayan, kaya ang, tip, ang tips ko lang ay, pag mag-bleed kayo ay individual na gulong. Or, eto kasi, yung primary piston natin ay uh, nakakonek ito dun sa uh, front na gulong na brake. Tapos normally yung bandang ito yung secondary piston natin ay nakakabit dun sa uh, likurang likuran gulong yung dalawa. So common yung line dun sa uh, dalawang gulong sa likuran. Ayan. So ito guys ay walang mang, walang hangin. Ayan. So, ayan. Check muna natin. So, ayan guys, no. Uh, I-check e muna natin uh, yung ating brake system. So, So, ayan. So, okay naman. Nagre-response naman siya. Bawat push natin ay gumagalaw naman siya, no. Walang delay. So, yung gagawin natin guys ay empty ko to, no. Ayan. So, ang gagawin lang natin ay hihigupin lang natin vacuum. Yan, babaki lang natin. Kasi once na nagtanggal kayo nito, dapat i-empty nyo lahat ng brake fluid dun sa brake line. Yan. So, tapos lalagay lang natin dito. So, mapapansin nyo guys na uh, hindi affected yung secondary na line. Ito, unti-unting nawawala yung brake fluid dito sa uh, primary natin. Ito. Ayan. Ayan. nakikita nyo dito ito ayan nawawala na nung uh, fluid itong line na to pero dito sa kabila wala so mayroon pa rin brake fluid dito tsaka ito hindi to nababawasan ayan kasi meron niyang seal dito sa gitna so ayan ayan so empty na siya ayan o ayan. ayan empty na So dito guys, kahit na hinihigop natin 'tong primary line, hindi natin aihihigop 'yung brake fluid dito sa secondary line. Ayan, o. Ayan. So kung halimbawa magpapalit kayo ng bagong brake fluid, kailangan nyo talagang i-empty 'yung brake line. Ayan. O. Ayan. So, pwede nyo i-vacuum yung ganitong proseso para talaga ma-empty -ma or matanggal yung lumang brake fluid doon sa brake line. Ayan o. So, kung papansin nyo dito, hindi nababawasan yung secondary line. Eto. Makikita nyo dito. Eto puti. Eto. Ayan. Makikita nyo dito. Eto, wala nang brake fluid. Eto. Eto, meron pa. Ayan. At saka eto, meron pang brake fluid to. Ayan. Pero etong line na to, wala na. So, ayan. So, kapag mag, ano kayo, magre-replace kayo ng uh, bagong brake fluid, pwede nyo gawin yung ganitong proseso. So, dapat bawat uh, bleeder, kunyari para sigurado dito sa harapang gulong, sa left and right, may dalawang bleeder doon. So, uh, pwede nyo gawin to. Yan, higupin nyo lang. Tapos doon naman sa likurang gulong, isa lang kasi yung bleeder doon, doon sa likurang gulong. So, yun. So, yun lang yung ano ko, uh, tips ko, no. Ayan. Ngayon naman, guys, kapag halimbawa, guys, ay uh, ano kayo, magbe kayo. Ayan. Ayan, kayo. So, ang gagawin nyo lang ay uh, halimbawa, nagtanggal kayo ng uh, gulong dun sa harapan harapang gulong ano syempre nabawasan niyo ng brake fluid so hindi niyo naman totally papalitan yung uh, brake fluid doon sa brake line so doon lang naman nagbawas doon sa uh, harapang gulong ano kasi hindi natin maiiwasan pag nag-repair tayo mababawasan ng brake fluid so ang gagawin lang natin ay ito ito yung primary line natin so kung mag-isa lang kayo So, meron na akong video nito kung paano mag-bleed, ano. So, gamit itong syringe. So, ayan. Ah, maglalagay lang tayo ng brake fluid dito. Ayan, o. Oh. Siguraduhin lang natin, guys, na laging puno ito. Ayan. Laging puno. Ayan, siguraduhin lang natin yan na laging puno. Ayan, makikita nyo. Ayan. So, nagkaroon na to ng brake fluid ngayon ang gagawin natin ay uh, meron na akong video nito so mapapansin niyo dito may brake fluid tapos dito sa line na yan ay uh, walang brake fluid tapos pagdating dito meron ayan so, so yan yung hangin na yan yan yung, yung hangin na yan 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 yung hangin na yan yung epekto nyan guys ay ganito kung hindi ka magbe-bleed Ayan, tingnan mo yung uh, epekto niya, no? Ayan. So, kung ipupush ko to, ayan, kung ipupush ko to, ayan, no? So, minsan hindi siya gumagalaw. Minsan, uh, malit lang yung travel niya, no? Kasi, yung hangin ay, since may hangin sa linya, nakokompress mo yung hangin. Unlike dun sa fluid na walang hangin, hindi mo siya kayang i-compress. So, ito, uh, mas nagre-react compare dito no. Ayan. So ang gagawin natin guys ay ibiblid nga natin siya no. So kung mag-isa lang kayo, so pwede niyo gawin yung ganitong proseso. Ayan. So gamit lang kayo ng syringe, uh, i-connect niyo lang to sa bleeder tapos higupin niyo lang. Ayan. Higupin niyo lang. Ayan. Tapos tingnan niyo kung pag may pag may umaano pa, ibig sabihin may hangin. So malambot pa siya eh. Ibig sabihin may hangin. Pag uh, wala nang hangin dun sa linya, matigas na siyang ihilain. So, yun yung tip ko. Ayan. O. Ayan. Ayan. Pag meron ng, puno na to ng ano, ng brake fluid, yung linya nya, mahirap na siyang hilain. Ayan. O. Ayan. Tapos, make it sure lang na merong laging brake fluid. Pag ganito, gawin, pag ganito yung gagawin yung proseso, make it sure lang na lagi itong puno. Ayan, lagi yung puno. So, ayan, meron ng brake fluid dyan. Ayan, meron na rin brake fluid. Ayan, so, nawala na yung hangin niya, no? Ayan, so, ito, ibabalik ko lang to. Ibabalik ko lang to, guys. Ayan. Ayan, babalik ko lang to. Tapos, ayan. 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 So, mapapansin nyo, yung secondary natin hindi affected, no? So, babalik ko lang tong fluid na to. Ayan, balik ko lang tong fluid. Ayan, tapos eto. Ayan. Dito. Ayan. So, tingnan natin, push natin. Ayan. Ayan, halos sabay na sila. Kasi wala nang hangin dun sa linya. Ayan. So, yun lang yun, lang yun guys. Uh, salamat.